Isinailalim sa red at yellow alert ang Luzon grid ngayong araw dahil sa manipis na supply ng kuryente ayon sa NGCP. Yan ang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? CJ, nakamonitor ngayon ang iba't ibang electric company sa abiso ng DOE at ng NGCP kaugnay sa available na supply ng kuryente sa Luzon grid. Dismayado ang mga electric consumers sa biglaang pagkawala ng supply ng kuryente kahapon ng umaga. Gulat ako. Di syempre, ang ginawa ko, pinatay ko lahat yung mga nakasinding appliances namin. Paliwanag ng Dagupan Electric Corporation, system problem ang dahilan ng NGCP sa biglaang power interruption kahapon. Ang ganitong sitwasyon, hindi raw kontrolado ng mga electric company. Yung ngayon naman na announcement nila, pag ganito nag-declare sila ng yellow alert, big sabihin, o kaya red alert, big sabihin may kakulangan sa supply. Umaasa ang mga electric company na hindi maapektuhan ng automatic load dropping ang kanilang consumers bunsod ng manipis sa supply ng kuryente. Ito naman ay hindi buong area, kundi selected area lang para ma-maintain yung integrity ng grid. Kaninang umaga, naglabas ng abiso ang National Grid Corporation of the Philippines sa kanilang social media page. Isinailalim sa yellow alert level ang Luzon grid simula alas 9 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Red alert level naman simula alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon. At bumalik sa yellow alert level simula kaninang alas 4 hanggang mamayang alas 9 ng gabi. 7 planta ang nasa forced outage, habang 3 iba pa ang nasa limitadong kapasidad. Idinideklara ang yellow alert level kung mas mababa ang reserbang kuryente sa itinalagang safety margin. Nagiging red alert level naman kung lumalala ang balanse ng supply at demand hanggang sa kailangan magpatupad ng rotational brownout. Sa power situation outlook ng Luzon grid ngayong araw, nasa 10,727 megawatts ang available generating capacity, nasa 10,585 ang system peak demand. Tumanggi magbigay ng pahayag ang pamunuan ng NGCP. Department of Energy raw kasi ang dapat sumagot pagdating sa usapin ng power outage. Maglalabas naman daw ng formal at opisyal na pahayag ang DOE kaugnay sa issue. CJ, sa advisory mula sa NGCP, alauna hanggang alas 2 kaninang hapon ay nakaranas ng manual load dropping ang ilang bahagi nga ng North Central Luzon, partikular sa bahagi ng Baguio City, probinsya ng Benguet at ganun din sa Pampanga. Ayon sa NGCP at ayon sa Department of Energy, ang karaniwang dahilan kung bakit nagkakaroon nga ng manual load dropping at kung bakit nagkakaroon ng pagnipis sa supply ng kuryente ay kapag napakataas yung demands ng kuryente. Karaniwan yan ay nangyayari sa pagitan ng alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon. So far, nagkakaroon ng emergency power shutdown kapag magkakaroon o ina-anticipate na yung possible nga na pagnipis sa supply ng kuryente. Ang panawagan ng Department of Energy at ng NGCP sa ating mga kababayan, partikular sa mga electric consumers, ay yung tamang paggamit ng kuryente, magtipid sa paggamit ng kuryente nang sa ganoon kahit papaano ay babawasan yung mataas na demands at kahit papaano ay kumapal din o lumaki din yung available na supply ng kuryente. Sa ngayon, CJ, wala pang inilalabas na pahayag o anumang eksplanasyon ang Department of Energy kaugnay sa kung ano ba talaga yung pinaka-reason kung bakit simula kahapon hanggang sa mga araw nga na ito ay nagkakaroon ng pagnipis sa supply ng kuryente liban doon sa possible na mataas yung demand. So wala pa ring abiso sa ngayon kung kailan posibleng magtagal yung ganitong sitwasyon. Pagdating sa available na supply ng kuryente, wala pang advice kung sa mga susunod na araw ay possible na ma-experience ulit yung yellow alert level o di kaya naman ay yung red alert level. Si Jay? Jasmine, hanggang alas 9 ng gabi yung yellow alert. May abiso na ba mula sa NGCP sa posibleng maranasan na shutdown sa supply ng kuryente dito sa Dagupan? Sa ating pakikipag-ugnayan, CJ, sa Electric Cooperative, Electric Company from DECORP, ganun din sa Centelco, so far, wala pa namang abisong inilalabas daw ang NGCP. Pero in case na magkaroon nga ng abiso, dahil ayon sa kanila, hindi
pwedeng magkaroon ng manual load dropping nang walang abiso ang NGCP doon sa mga electric company. So kapag ka nagkaroon ng abiso ng advisory mula sa NGCP, bagamat limitado lamang yung oras, ay agad na mag-aabiso din ang mga electric company para naman sa mga electric consumers, at ang kanilang gagawin nga ay agad na ipopost yung advisory sa kanilang official page nang sa ganoon kahit pa paano, though limited yung time, ay mapaghandaan din yan ng ating mga kababayan, CJ. Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.